yan ang ipupush. So, he's pushing the other side. Or you teach him later. Pagbaba. That's why he can always do this. Sir, there, anak. Nakakatawa talaga si Terence. Para siyang pagod. Alam mo ko. Ano? Ang mga Yema. Yema. That's you want? You want? Tita, show the video to mo sa ano sa pangulot ka sa tingnan mo si Yan, Terence. sa'yo may Tingnan mo. Mukha siyang Si Terence. mukha siyang Pagong. Ay, sorry. May isa pa, may isa pa. Yung kamay niya yung cup. Ayaw bitawan. bakit ayaw nyo malagyan Kasi ng may ano tubig? yan. May rocks na yung uwi ko niya sa bulsa. Asa na yung rocks? Nasa kwarto. Yung uwi daw niya. Wait, dapat siya ayaw nga mo. Ewan ko anong gagawin na dito. Kinuha ni Ella ng shell si Terence sa lahat. Hindi, nandoon. May isang shell. Isa, di ba? No, yung isa, maganda. Meron sa Terence isang shell half lang. That's life, how May ano siya. Ang tawag dito. Masarap pa lang yemang may ano. Jackfruit ba tawag doon? Anak ka. Alam ka, may ang kano, no? Anak ka yan. Parang nalasahan ko eh. Yung lang ka naman dito kahit saan nila nilalagay. Halo-halo. May lang nakatingin ng langka eh. Ganito na may langka. Nasa 80 na. Yan, 80. Yes. Kanina mga alas. Mura ano dito? Magkakakilumpul naman sa bulan. Bakal baga. May nasakit na sa Say hi. May pinapanood
Ay, ligo na ng pawis. Pawisin kasi yan. Kawawa naman. Pawisin masyado. Ay, masyado mainit sa likod kasi dito. Ayaw na nililipat mo, ayaw lumipat. Kawawa naman. Ayusin mo. Yan. Your neck. At saka on the side.